Jack and Boy. What's up guys? Boy here and welcome to my channel. Ayun guys, dumating na yung delivery natin from LBC. So, ano yun? So, ito na siya, kukunin ko. 2 days, 3 days. Ito yung mga wall murals sa namin sa online. Kung may balak din kayong bumili ng mga wall panels na kagaya nito, which makikita nyo mamaya kapag in-unbox natin, i-visit nyo lang yung page ng Holy Print sa FB. Madami kayong makikitang designs, sample design. Ang astig lang doon, pwede kayong pumili ng sarili yung design sa Google, HD pics, tapos isend nyo na sa kanila. Hindi yun na kailangan mag-PF, magka-GF para magkakulay ang buhay nyo. Itong wall panel lang, sapat na. May sense pa to. Sawa na kasi sa puro pa. Pwede, huwag mumukha ko. Parang may iba naman. So kung itry to, huwag na natin patagalin itong mag-unbox. So, let's do this! A few inches later. Seconds later. Ito yung laman nung nasa unang box. Ganda, di ba? Ganda. Tingnan naman yung quality niya. Kita pati ngipin. Ang puti. Ito yung pangalawang box na ina-unbox ko kanina na sobrang haba. Ayan siya, spider naman. Haba niya, di ba? Later. 6.5 hours later. Ayan guys, nakikita nyo na ba ang liwanag? Hindi yan. Yung pader. Yan yung pader na kung saan natin ilalagay mga wall panels mamaya. Para naman maging cool kahit paano, diba? Yan, 3, 2, 1. Boom! Wow, magic! Ayan guys, ayan yung nangyaring difference. Sobrang laki at halatang halata naman. Mula sa sobrang plain na pader, ngayon astig na. At buhay na yung kwarto. Hindi na yung malulungkot ka kasi ngayon may mga tinitignan ka na. Pati buhok ko at saka damit, sobrang laki ng pinagbago. Wow, magic! Gusto nga ba malaman yung magic na yun? Tignan nyo to. Once again. A few moments later. So, yung mga panel na to is laminated vinyl stickers sila na nakalagay sa 3mm na Centra board. Tapos, yung mga sizes na in-order namin is 3 feet by 5 feet, tsaka 2 feet by 3 feet. Okay na bahala kung anong size yung pipiliin nyo. Again, maraming salamat sa Polyprint sa magandang quality and sa madaling transaction. Kung interesado kayong magpagawa ng mga panels na ganyan, check yung FB page ng Polyprint at i-message nyo lang sila. And makikita nyo sa page sila yung madaming designs. And guys, mura lang. Makakakain ka na, may panel ka pa. Ayos, diba? So guys, hanggang dito na lang. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Maraming salamat. Hanggang sa muli.